Grabe, nakakapagod. O tol, ba't hingal na hingal ka dyan? Tumakbo na kasi ako para lang hindi malate. Tanggalin ko na nga muna tong sapatos ko. Sakit sa paa eh. Kaya pala pawis na pawis ka. Dito mo na ilagay yung sapatos mo sa ilalim mo para hindi siya gabal. Sige. Roy, may tubig ka ba dyan? Painom naman oh. Uhaw na ako eh. Wala ka bang tubig na dala? O ito, Salamat. tiran mo ko ah. Iinom pa ako mamaya. Siyempre ano ka ba? Di ko uubusin. Grabe lang talaga yung uhaw ko eh. Ah, siya nga pala. Di ba ngayon ipapasa yung assignment natin kay ma'am? Assignment? Anong assignment? Hala ka. Huwag mong sabihin nakalimutan mo. Pinaalala pa sa atin yun ni ma'am bago pa siya lumabas. Ay putya. Uy, oo nga pala. Nakalimutan ko. Naku, yari ka. 50 points pa naman yun. Laking hatak din nun sa grades. Roy. Pakopya naman oh. Sorry, nakalimutan ko lang talaga dahil sa pagod ko eh. Ano ba kasing ginagawa mo at napapagod ka? Maaga naman ang uwian kahapon ah. Teka, baka naman kasama mo yung girlfriend mo kahapon. Aminin mo na. Sira. Wala akong oras para sa mga ganun. Kilala mo naman ako, di ba? Puro ka dahilan. Oh, ito, kopyahin mo na. Paraphrase mo na lang ah. Baka mahuli pa tayo nagkokopyahan. Yari ka talaga sa akin. Yun oh. Salamat ah. Anong amoy yun? Ba't parang patay na daga? Oo nga no. Naamoy mo ba yun? Oo. Amoy bulok na ewan? Saan galing yun? Teka, kaninong sapatos to? Dito pala nanggagaling yung amoy eh. Sapatos pa ba to? Ang baho! Itatapon ko na to! Uy, Nelson! Wag! Akin yan! Sa'yo to? Oo. Ba't ganyan yung amoy? Ang baho! Parang sunog na naman ng daga. Alam mo, itapon mo na yan at baka mamatay pa tayo sa amoy niyan. Hoy, grabe ka naman sa barkada natin, Nelson. Baka naman nagkataon lang. Suotin mo na nga lang yan. Nakakahiya naman sa isa dyan. Pasensya na sa amoy nitong sapatos ko mga tol ah. Tumakbo kasi ako eh. Tino, gusto mo ba ng pabango? Buhusan natin! Para kahit paano yung amoy daga, maging kilikili na lang! Sira ulo talaga to. Tumigil ka na nga. Hindi, ayos lang yun. Hayaan mo na. Dear Love, ako si Tino at isang senior high school student. Pumanaw na ang mga magulang ko, kaya naman mag-isa na lang ako na bumubuhay sa sarili ko. Malayo ang estado ko sa buhay na meron ng mga kaibigan ko. Nakakahiya mang aminin, pero oo, mabaho ang paa at sapatos ko. Hindi dahil sa pangit ang personal hygiene ko. May mas malalim na rason na araw-araw kong nararanasan kung bakit nagkakaganon. Uy, Tino! Kanina ka pa namin hinahanap. Grabe trip mong pwesto dito sa kantin, tol. Tutok na tutok yung araw sa mesa. Hindi ka man lang pumili ng malamig-lamig na area. Anong ginagawa niyo rito? Kami nga dapat ni Nelson magtanong niyan sa'yo eh. Bakit mag-isa ka lang dito? Hinihintay ka namin para sabay-sabay na tayong mag-lunch tapos bigla ka na lang nawala. Buti na lang nakita ka namin dito. Oh, ba't ka nga ba nag-iisa? Wala naman. Gusto ko lang dito kumain. Ano bang ulam mo? Tinataguan mo pa kami. Patingin nga. Uy, teka, sandali. Teka, ano ba to? Toyo? Mantika? Inuulam ba yan? Para sa amin, oo. Panlaman siya na yan. Akin na nga yan. Ba't di ka man lang nagsabi sa amin? Pwede ka naman namin bigyan ng ulam. Hindi naman kami madamot. Hindi na, okay lang naman. Sanay naman na ako dito. Hindi pwede yan. Walang sustansya yung toyo at mantika. Oh, ito. Beef casserole. Kainin mo nang mabusog ka. O ito pa fried chicken, para kompleto. Sa susunod kasi magsabi ka lang. Ano pa't naging kaibigan mo kami kung maglilihim ka naman? Barkada tayo dito. Problema ng isa, problema ng lahat. Tama si Nelson. Ayos lang naman na humingi. Salamat mga tol ah. Hayaan nyo. Pag yumaman ako, ilibre ko rin kayo. Wala yun. Huwag ka kasing mahiya sa amin. Tapatin mo nga kami. Ano bang problema? Ba't yan lang baon mo? Pansin ko pag pumapasok ka parang lagi kang pagod na pagod. Ano ba nangyayari? Ay, malayo kasi ang nilalakad ko papasok dito sa school. Paanong malayo? Tagasan ka ba?
Sa floodway, Ano? Floodway ka pa? Ang layo nun dito ah. 6 kilometro. Yan ang layo ng nilalakad ko para lang makapasok araw-araw. Anak ng pating, bakit ka naglalakad? Wala kasi akong pamasahe. Kung magkakaroon man ng extra sa pagtitinda ng lumpiang Shanghai, inilalaan ko na lang sa mga bayarin dito sa school. Kaya naman madaling araw pa lang nagsisimula na akong maglakad. Hindi madali pero anong magagawa ko? Kung tatama rin ako, paano ako makakagraduate? Nakakahiyamang ikwento pero napilitan na ako. Wala rin naman akong mapagkukwentuhan ng dinadanas ko araw-araw, kundi sila lang din. At dahil mga kaibigan ko sila, umaasa akong mauunawaan nila ang sitwasyon ko. Aaminin ko, gusto nang tumigil ng mga paa ko sa mga kilometrong nilalakad ko sa pagpunta lang ng school at pagtitinda. Pero sabi ng isip ko, kung titigil ako, saan ako pupulutin? Awang-awa na ako sa sarili ko. Gusto ko nang makaahon. Kaya ang sabi ko, bawal tumigil, bawal magpahinga. Kaya naman binubugbog ko ang sarili ko sa pag-aaral at pagtitinda. Kuya, bili na po kayo lumpiang Shanghai. Shanghai kayo dyan. Shanghai, bili na po kayo. Tol, Bakit tol? hindi pa ba natin naawatin tong si Tino? Anong oras na oh? Ang usapan natin dapat 9 PM pa lang nasa biyahe na tayo papunta sa staycation. Magte-10 na. Patigilin mo na to. Okay, sige. Tino, tama na yan. Medyo gabi na rin eh. May lakad pa tayo. Sandali lang to. Aantayin ko lang maubos tong lumpia ko. Ma'am, bili na po kayo. Tol, nasa 20 peraso pa hata yan. Wala nang bibili niyan. Anong oras na rin kasi? Tara na! Hindi, may bibili pa nito. Sandali lang. Tino, tama na. Kailangan na nating umalis. Sandali na lang to. Uy! Buisit naman! Nalaglag pa mga lumpia ko. Pupulutin ko na nga na. Tol, huwag mo na pulutin yan. Madumi na yan. Pwede pa naman to, mauulam pa. Tino, ano ba? Gumulong na yan sa lupa. Iwan mo na dyan, tol. Ano ba? Sinabi ko naman, di ba? Pwede pa yan. Ba't ba ang kulit mo? Uy Tino, ba't ka ba nagagalit? Tol, ano ba nangyayari sa'yo? Inawat lang naman kita sa pagtitinda kasi may lakad pa tayo, di ba? Eh, ganyan naman kayo eh. Puro gala, puro pagliliwaliw. Kung di kayo makapaghintay, di umalis kayo. Iwanan nyo na ako dito. Hindi ko naman kailangan yung staycation na yun eh. Roy, wag mo nang patulan. Tino. Nagkakaganyan ka kasi gumulong yung paninda mo sa kalsada? Natural, aawatin kitang itinda yan. Marurumi na yung lumpia, oh. Kawawa naman yung makakabili. Sorry ah, kung hindi mo naiintindihan. Hindi ko naman ibibenta eh. Ang sabi ko, pwede pang ipang ulam. Ulamin ko sana para hindi sayang. Mga tol, tama na yan. Hindi kasi ako katulad yun na may kaya, okay? Magkaiba tayo ng buhay at tinatamasa. Kung madali para sa inyo nang iwan ko na lang tong mga lumpia kasi marumi na, para sa akin, ilang araw na pagkain to. Tol, Mga tol, pagod na ako eh. Parang walang nagbabago. Papasok ako, uuwi, magtatrabaho. Paulit-ulit. Alam niyo yung pakiramdam na yun? Yung tipong awang-awa ka sa sarili mo kasi yung mga kasama mo may mga masasarap na pagkain. May sasakyan, nakakapunta kung saan-saan. Habang ikaw, nagtitiis, pinipilit mabuhay. Kailan ba papabor sa akin yung panahon? tol, hindi ka naman nag-iisa eh. Nandito kami. Nasa likod mo kami. Ang daling sabihin yan para sa inyo. Magkakaiba kasi tayong tatlo. Di ako maswerte sa buhay tulad nyo. Kaya hindi nyo ko naiintindihan. Tol, hindi. Naiintindihan ka namin. Nakikita ka namin. Kaya nga palagi kaming nakasaklolo tuwing kailangan mo, di ba? Hindi man namin nararanasan ang hirap mo. Pero nandito kami ni Nelson para sumalo ng pagod mo. Hindi lang kaibigan ang tingin namin sa'yo. Parang magkakapatid na tayong tatlo. Noong mga oras na yun, nabalot na ng pagod ang buong katawan ko. Kaya rin siguro ganun ang naging reaksyon ko. Ang bilis kong nagalit. Doon ko napagtanto na masyado kong pinipressure ang sarili ko. Bigla ko na lang naalala na ang buhay nga pala
ay hindi karera. Masyado akong nakatutok sa ikot ng mundo ko. Di ko napapansin na yung dalawang tropa ko, handa pala laging sumaklolo. Silang dalawa ang umalalay sa akin hanggang makapagtapos ako ng kolehiyo. Congrats, tol! Graduate ka na! Di lang nakagraduate si Tino. Cum laude pa tong tropa natin. Grabe ka tol, nilamon mo silang lahat. Mga tol, linayan nyo lang yung boses nyo. Pinagtitinginan na tayo dito eh. Huwag kang mahiya. Moment mo to no. Dapat ipinagmamalaki mo. Dapat ipagsigawan mo. Biruin mo na pagsabay mo talaga yung pagtitinda ng lumpia hanggang college. Kita mo naman ngayon. Nagbunga mga sakripisyo mo. Ang hirap din mga tol. Naunahan nyo na nga ako eh. 2 years na kayo nagtatrabaho. Samantalang ako kakagraduate ko pa lang. At least sumunod ka agad, diba? Di ka nagpahuli. Pero salamat sa inyo ha. Malaking bahagi kayo nito. Inalalayan niyo ako kaya kinaya ko. Hindi ko talaga in-expect na magiging cum laude ako. Ang plano ko makagraduate lang at makapagsimula. Pero ito, iba pala sa feeling. Nakaka-proud. Nakaka-proud talaga. Sabi ko naman sa'yo, ayaw mo kasing maniwala. Ngayon, naniniwala na. Mabuti naman. Basta kalmahan mo lang. Huwag mo i-pressure sarili mo. Tingnan mo, kinaya mong pagsabayin. At bonus pa, cum laude ka. Tama si Roy. At least nagbunga na lahat ng paghihirap mo. Di ka na ulit maglalakad ng pagkalayo-layo para lang makapasok. Ngayon pwede ka nang magmotor. Motor? Pwede ng 4 wheels siya si Tino. Pwede naman dalawa, di ba? Parang ang bigat naman ng 4 wheels agad. Kaya yan. Ikaw pa ba? Pero salamat talaga sa inyo ha. Salamat sa mga suporta at tulong nyo. Alam nyo hindi ko mararating to kung hindi dahil din sa inyo. Parte kayo ng tagumpay na to. So paano ba yan? Tuloy na ang outing mamaya? Diyan na yan, Tino, ha? Oo naman, tara G! Dear love, tunay ngang walang imposible pag nangangarap ka. Lalo na kung may mga tao sa paligid mo na handang umalalay para makaabante ka. Tulad na lang ng mga barkada ko, hindi sila nawala para sumaklolo. Hindi rin nila ako iniwan nung walang-wala ako. Doon ko napatunayan na totoo sila. Nawalan man ako ng mga magulang, pinalitan naman sila ng mga totoong kaibigan na hindi ako iniwan. Kaya lagi kong ipagpapasalamat yun kahit kailan. Metro's #1 Love Radio. Basic!